Hi guys! Today may re-reviewin tayong product and wag niyo akong i-bash kasi wala akong helmet. Andyan lang naman ang bahay ko. We are also joined by Ice Bear here. So, bumili ako ng bagong clamp kasi yung luma ko sobrang shaky ng footage niya. Nagiging unusable na. So, yung luma ko, clamp type din siya. And meron siyang 360 na attachment din para habang nakamount siya, iba't ibang direction ko siya na position, hindi lang sa harap or sa harap ng motor or sa paharap sa akin. Ang problema, yung lumang clamp, kapag maalog yung daan, sumasabay din siyang umalog. Yung mismong clamp hindi. Yung 360 na attachment niya yung yung may problema talaga, yung may issue. Medyo loose siya. And the way ng pagkakagawa niya is hindi siya madaling maayos. Wala siyang screw or hindi mo siya matutungkab. Pag tinungkab mo siya, makakalas na siya. Tapos may sarili din siyang mundo. Kapag nakakabit siya, kusa siyang pumapaling sa kanan o kaliwa, maliban pa sa sobrang pag-alog niya. So, ito namang bago nabili ko. Mura lang siya. Sa Shopee ko nabili. Magpo-post ako ng link sa baba. And then, dalawa yung choices ko actually. Yung Moto Wolf, saka ito. Yung Moto Wolf kasi medyo mahaba siya. So, nag-worry ako sa center of gravity niya kasi since mahaba nga siya, unstable lang center of gravity niya. So, ito muna yung itatry ko since medyo maliit siya. Maikli. And isahan na lang yung buong accessory na to. Wala nang complicated na parts para maging unstable siya. So, magpo-post ako ng mga videos later comparing yung dalawa kung okay ba sila. So, ito yung luma ko, yung clamp type. May rubber siya and then may kasama siyang dalawang isang screw. So, ito naman yung 360 na attachment. At kailangan nyo pa ng isang attachment kasi hindi pumapasok yung 360 dun sa clamp. Hindi siya kasya. So, ganito yung pagkabit sa kanya. So, yung screw, papasok lang dito. And may pangsikip pa siya. Ayan. So, madali lang tong ikabit kasi hindi mo na kailangan ng allen or ng tools para sumikip siya. And then, yung 360, ayan siya. So, kailangan nyo pa ng isang lock dito. So, mapapansin nyo, ayan, ma-bulky siya. Pwede nyo siyang ikot-ikot, i-position yung camera sa iba-ibang point of view. Ayan, and dyan nang galing yung alog dito sa part na to. And ayan, mapapansin nyo mataas siya. Wala pa yung camera niyan. So, nakaharang talaga siya sa harapan mo, sa kung anong tinitingnan mo sa harap. Urong natin siya konti, kakabit din natin yung isa. Ito naman ito yung bago kong nabili.
Ayan, so mas maliit siya and then solid alloy. Meron siyang kasamang dalawang screw. Ayan, lahat ng attachment niya, ayan, isa na lang. Kabit natin. Dalawang screw niya and kailangan mo ng allen para masikipan mo siya. So, naiikot-ikot din siya, yung 360. And compare mo dun sa isang attachment, hindi siya maalog. Yung height niya, mababa lang. So, ayan na siya nakakabit. Tinanggal ko na yung isa. And mapapansin niyo mas malinis siya tingnan. And mostly naman gagamitin ko tong attachment na to if iharap ko sa akin yung camera or if hindi nakasuot sa helmet ko yung camera and pwede ko siyang iharap sa side ko. Ayan. So, pinakita ko yung comparison if may improvement pa. Kung makikita nyo, kung mapapansin nyo, may konting alog pa din eh. Pero, comparing sa dati, hindi na siya ganun ka alog talaga. Well, thank you so much for watching. Sana nagustuhan nyo yung review ko. Time for merienda. Don't forget to subscribe. Thank you. Bye!